Welcome back to Good Morning Boss. Ngayon, Audrey, very exciting at interesting ating ang pag-uusapan because this is to raise awareness patungkol sa World Rabies Day. At syempre, pag-uusapan na rin natin ang updates patungkol dito sa Ebola virus, MERS-CoV, ito pong mga disease o mga sakit na kailangan iwasan at ma-prevent ng ating mga mamamayan. Para po pag-usapan yan, makasama natin this morning, let us all welcome USec Teodoro Herbosa from Department of Health. Good morning, USec. Welcome to Good Morning, USec. Boss. Good morning. Good morning, Dianne. Good morning, Audrey. Alright, USec, let's talk about World Rabies Day. Ano po ba ito? Well, ito worldwide campaign para ma-remind lahat, lalo na mga pet owners, to have all their dogs vaccinated. At saka yung rabies, very fatal yung illness pag nakuha mo. Mamamatay ka talaga. So, very important yung role ng pagbabakuna ng mga pets. At yung tinatawag na post-exposure prophylaxis. Yung pag nakagat ka, kung hindi alam yung status ng dog bite, nung dog na nakabite sa'yo, mabigyan ka rin ng tinatawag na post-exposure vaccination naman yun. USec, do you recommend po ba na magpa-vaccine din yung mga tao ng anti-rabies kahit na, let's say, na-vaccine na rin yung pet nila, pero sila din, to just protect yung sarili May nila? May guidelines kami on kung ano yung bibigyan ng vaccine. So, depende sa area na makagat, sa face, sa hands. Sometimes bibigay din kami kahit na yung status ng dog. Hindi, kahit hindi ka nakagat. Pwede ba? Para lang meron akong preventive measure? Ang binibigyan talaga, kumakalat talaga yan among the animals. So, pet cats, pet dogs, even sa wild animals, meron yan. So, ini-eradicate natin yan. In fact, sa Philippines, marami na tayong rabies-free. That means for 3 to 5 years, wala nang reported rabies in their LGU. So, dinideclare namin yan. And we do hope in-increase nga namin yung funding namin sa pagbili ng vaccine ng rabies. At program namin to with the Department of Agriculture, yung Bureau of Animal Industry. Para nag-share kami ng funds para mabigyan ng bakuna lahat ng mga pets. And yearly to. You have to give kasi the vaccine every year. Parang flu shot natin sa tao. You need to give it every year. So, parang may expiry yung vaccination. So, kung may pet ka, dahil na bakunahan na before, you want that dog, your pet, mabakunahan every year. Alam mo, Yusek, gaya nga ng sinabi mo, no, medyo yung iba kasi na mga kababayan natin, hindi naman aware na tungkol dito sa mga vaccination na ito. At kadalasan nangyayari po ito sa mga ASCALs, yung mga pakalat-kalat na mga aso, no, or mga ibang mga hayop. Paano po nila, ang DOH po, yung programa po ninyo, pricey po ba ang ang pagpumunta sa private hospitals o may libre rin ng DOH nationwide para sa vaccination? Well, yung sa vaccine sa ASCAL, pag-usapan natin yun, ang hope namin katulong dyan, yung lokal na pamahalaan, yung mga barangay-barangay, at saka tumutulong sa amin yung ibang civil society, Rotary clubs, na tumutulong in some cities na mabakunahan yan, pati mga ASCAL. Sinuhuli nila yan sa dog pound at doon nila binibigyan ng, ng vaccine. So, yan ang isa sa mga causes na kaya napakarami ng cases dito sa Metro Manila. Hanggang last year, may report yata akong 2 deaths from rabies na nakagat lang ng aso. So, talagang very important yung awareness na yan. Yung sa pangalawa naman, talagang kailangan magkaroon ka ng vaccine kasi yung disease very fatal. So, once nakagat, nag-set up ang DOH na mga tinatawag na animal bite centers. So, yung gamot, medyo expensive siya. Pero ngayon may PhilHealth, na siya. May PhilHealth benefit sa rabies vaccine. So dumami na kasi yung PhilHealth enrollment natin since yung pagpasok ng sin taxes. So yung mga mahihirap ngayon, nakakakuha na rin ng vaccine. Alright, so sa World Rabies Day, ano po yung mga series of activities na mangyayari? Well, mostly awareness to, no? Talagang just getting the conversation going about rabies, lalo na sa ating pet owners, and then making sure na ma-vaccinate yung kanilang pets yearly. Kasi ako, USec, nakagat din ako nung bata ako. Buti na lang hindi ka nagka-rabies. Kaya may trauma ako sa mga aso. Buti na lang, hindi, kasi kundi, ako. May vaccine ba yung aso nun? Or Feeling ko naman may vaccine kasi nandito pa rin. Okay pa naman ako. Rabies yung aso. Baka nilalaro mo lang. Kasi iba yung naging asong ulol na, nagkaroon na ng rabies virus. Tapos nagwawala yung aso, kahit walang reason, kakagating ka na. Pero may nakasurvive na po ba sa rabies? Merong reports of cases, pero rare. 99% ang fatality niyan. Talagang, if you get it, most likely. Kaya nga,
Yung iba nagrereklamo, ba't ang mahal-mahal pag nakagat ka? Kasi nga, yung mas mahal pag hindi ka na-vaccinate kasi patay ka. Exactly. Kaya nga yung nangyari, USec kay Dianne, medyo parang hindi nyo binigyan masyado, nagpa-check up ka ba kagad noon? After. Sa mga magulang po, sa mga boss po natin dyan, na every time na mangyayari yung the same incident, makagat, talagang darin po kagad sa doktor. Let us not self-medicate. Like, kasi ang mali nung isa pang nangyari sa amin, yung yaya ko nun, nilagyan ako ng bawang. Lalo na sa mga So, may mga probinsya, naniniwala ginagawa yan. silang gano'n na dapat kinoconsult natin sa doktor. Within 24 hours, dapat madala ka agad. Kasi the later, halos wala nang effect yung vaccine. Kasi pumasok na sa dugo mo yung virus kasi nasa saliva ng dog, yung rabid na dog. And of course, we encourage our viewers out there to really take part of this World Rabies Day na let us use our social media kaysa kung ano na pong mga status natin dyan. I-help natin yung Department of Health to raise awareness. Pero let's talk about MERS-CoV naman and Ebola virus. Kamusta pong update? Let's start with the Ebola virus. Well, sa Ebola, tuloy yung pagdami ng mga namamatay doon sa West Africa. But ang good news, wala pa sa Pilipinas. The good news is we've had several suspect cases, pero negative sila lahat. Okay. So, Ebola free for people. Kasi nagka-Ebola na tayo many years ago Pero ibang virus, iba dun sa Africa. Reston Ebola virus. Dalawa yon, isa sa monkeys at saka isang time sa pigs, sa piggery. So, ano yun, na-eradicate natin yon. Pero that means yung Reston virus nandito pa. Pero yung Ebola na nandun dun sa West Africa, ibang strain. So, mas malakas mabilis ang pagkalat. Sabi nila mas malakas daw ngayon kasi mas mabilis kumalat. And this came from the bats, the fruit bats. So, fruit bat ang source niya. Pero USec, negative yung nurse na nakala na meron, di ba? Pero patuloy pa rin ang measures ng DOH para hindi makapasok dito sa Pilipinas. Yung, well, yung MERS-CoV naman yan. MERS-CoV yung sa nurse from Saudi Arabia, right? Kamusta po siya? Okay na siya. Negative na yung results ng test niya. So, akala ko po tinawag from Saudi Arabia na yung result niya kasi hindi niya maantay yung result niya. Umuwi siya, then tinawag, positive pala siya. Positive doon, pero nung tinest namin dito, negative. 2-3 Okay, times, so safe. negative na. At saka wala siyang symptoms. Hindi siya naglagnat. That's good. So, patuloy po ang screening ng DOH sa mga airports natin. Correct. So if you travel, merong kang pipila pa ng yellow card, yung health declaration card, at tapos nandoon yung number ng DOH sa likod. So if you get fever within the 14 days from travel sa Arabian Peninsula, kailangan mag-report ka sa Department of Health. Then we will test you for MERS-CoV. Ang good news is pababa yung incidents ng MERS-CoV sa Middle East, pero hindi yan mawawala. Parang trangkaso or dengue, nandiyan lang yan. Yes. Ang bad news is magkakaroon na tayo ng Hajj. Hajj? So, Hajj, yung pilgrimage ng mga Muslims to Mecca. Yeah, I think about 8,000 Filipinos will go there. Yeah, so, nung last year, 5,000 daw ngayon. Medyo dapat strict implementation. So we're telling our Muslim brothers na to also, hand hygiene, iwasan yung mga taong may sakit doon sa Hajj nila. So basically, sir, what are your tips or advices to our viewers just to prevent or ano mga preventive measures na kailangan nilang tandaan? Well, number one, ang advice namin, kung mahina ka na, may sakit ka na, may edad ka na, ipagpaliban nyo muna habang may MERS-CoV doon sa Saudi. Pangalawa, kung pupunta ka man, kailangan i-maintain mo yung immunity mo. At saka mag-ingat sa hygiene, mag-hand washing regularly, And I think same goes sa ating mamamayan na talagang frequent hand washing, cough sanitizer. etiquette, make sure na may dala kang hand sanitizer, soap and water. And take na rin your vitamins. Yes, yun ang the best. If your immune system, if you're healthy, malusog ka, ang chances na makuha mo. Kagaya itong mga nurse na to, na nag-positive siya doon, pero walang symptoms. So siguro maganda yung immunity niya. USec, yung coordination nyo naman po sa mga embahada natin sa Middle East, meron po bang continuous coordination sa kanila? Continuous yung coordination namin through the Department of Foreign Affairs. So talagang tuloy-tuloy yung arrangements yan. Ang maganda yung statistics ng MERS-CoV pababa nga. So at saka mas naiintindihan na yung illness. Nanggagaling sa camel So apparently nung early part of the year pala, dun yung time nagta-trading ng baby camels. Kaya dun time na dumami, pumasa. So yun ang thinking ng mga tao kung bakit tumataas doon.
Alright, so we've already discussed about MERS-CoV and Ebola virus. Now let's talk about dengue fever. Good. Isa pa yan na talagang talamak. At isa na naman yan, USec, Na-dengue rin ako. Akin parang palaging ako. So let's talk about dengue. Kamusta po ang kaso nito sa ating bansa? We just had an outbreak sa Mindanao, sa eastern part, sa Surigao, Davao. Tapos dito sa Metro Manila, minomonitor namin yan. Luckily, mababa this year. But pasok na yung bear month, September na. Yes. And during September, tumataas talaga yan. Dahil ngayon ang tag-ulan. After umulan. Ito, dumaan lang si Luis. Most likely, kailangan maglinis ka agad. So, reminder natin sa mga nanonood, talagang linisin niyo yung mga naimbak na tubig. Sabi nga nila, kahit tansan maliit or yung paper cup, plastic cup, maiitlugan ng Aedes aegypti o mosquito, pwede na maging At saka ang breeding. mahirap pa ng USec, di ba? Kapag kunyari nagkaroon ka na may 4 strains yan, so pwede ka pa ulit magkaroon. So yun yung mas And delikado. the second time you get it, Mas- yun yung chances na magkaroon ka ng hemorrhagic, yung serious. Kasi na-sensitize yung immunity mo na. So, mas nakakatakot. Di ba may vaccine na tayo for dengue? Yes. The vaccine is in a research stage. Na trial dito sa Laguna. And it's produced by a company that promised to make it commercial next year, 2015. Middle of next year, commercial siya. So magpapavaccine na ako. Kasi if ever second time ko na, baka may chances na magka-hemorrhage. Well, Natatakot titingnan ako. natin kung magkano yung vaccine, kung ano yung effectivity, at saka hindi tayo nagdi-depend sa vaccine. Okay. Nagdi-depend pa rin tayo sa vector control, yung Yes. pag-control ng mosquito population by removing the breeding sites, cleaning our surroundings. Ano rin, hygiene pa rin, So the pero vaccine will be environment. launched 2015? By Next year. by the company. Pero USec, yung awareness campaign patuloy pa rin po ba? Tsaka Yes, 10 lugar dito sa Pilipinas yung talagang laging tinatama o mataas yung kaso ng Metro Manila. Metro Manila talaga. Metro Manila, endemic na siya. And I think part of it is yung talaga waterways natin na nagka-clog, yung bahain ng mga lugar. And then, even in mga posh subdivisions, nagkakaroon siya kasi sa plants, some of the plants nagkakaroon ng Naiipon water ng tubig. collection. Especially yung bromeliad, very popular yon. Doon naiipon yung water. Tapos doon nagbi-breed yung mosquito. Alright. So, importante talaga patayin yung mosquito para... Yung ano po ba nakakatulong yung tawag na fogging? Yes, oo. Nakakatulong po ba talaga yan? Dalawa yan. Cleaning your mga areas where they can breed, use of the adulticide at saka yung larvicide. Yung larva, kinokontrol din. So, meron kami mga ginagamit yun. Hindi lang chemical, gumagamit pa kami ng bacteria to kill the larva. Nilalagay sa water para yung bacteria. Tapos, meron din yung dinevelop ng DOST, yung ovilarva trap. yung black. Yung black na ovilarva That's trap. why also we should Nilagay always... namin sa schools yun. Sa mga eskwelahan. Kaya USec no also, that's why we should always remember yung kay Asik Tayag na lamok dance and of Mosquito course dance. yung 4 o'clock habit, tama ba? Para at least to remind yung mga viewers natin. Correct. Pero USec, do you encourage yung mga local government units, halimbawang mataas yung kaso ng dengue doon, ini-encourage pa ng DOH na mag-fogging sa lugar Yes. nila? Actually, yun ang importante. May kilometer radius kami. Pag may clustering of cases, nagfa-fogging kami dun sa lugar. Okay. So that's the idea. Hindi yung indiscriminate. Yun ang ayaw namin. Yung basta magpa-fogging ka lang. Dahil last year maraming dengue. Kasi ang nangyayari doon, namamatay yung lamok dito, lilipat sa next neighborhood lang. So we try to focus kung saan talaga meron. Pero yung ginagamit sa fogging, sir, hindi ba nakakalason din yun sa ibang paraan naman? Well, minimal ang toxin yan. Tested yan by WHO and then by our FDA. So wala siyang risk naman. So hindi siya kagaya ng mga chemicals before that are very toxic to humans. Yes. So, Alright. Safe. Alright, USec, before we end our interview, do you have any message to our viewers? well, ang message natin, number one, ano namin ngayon yung Ligtas Tigdas Month. So pinag-usapan natin maraming sakit pero importante pa rin this month yung mga nanay, dalhin yung mga anak nilang 5 years old and below pa sa ating mga bakunahan or health centers para mabakunahan laban sa tigdas, sa rubella or German measles at sa polio. Alright, so ito po yung ginagawa ng pamahalaan natin and they encourage yung mga local government units, yung mga Yes. community doon na i-raise yung awareness ng pagbabakuna ng mga bata. Correct. Alright, Okay, ang dami USec. nating natutunan ngayong umaga. Thank you so much for joining us this morning. That was USec Teodoro Herbosa ng Department of Health. Kaya sa mga boss natin dyan, huwag nang mag-atubili pag may nakitang medyo problema sa kanilang mga anak, dalhin kaagad sa mga health Health centers. centers. Okay, maraming salamat po sa lahat ng impormasyon na ibinahagi niyo sa amin, USec.